Kamusta kayong lahat? Ayan, nandito na naman si MamilahSg. Yan, gusto ko lang share sa inyo yung unboxing ko sa bag kong sapatos. Yan. Bili ni Amo. Kasi nga diba, sobrang busy ko. Tapos, yung talampakan ko, masakit. Masakit. Grabe siya, sakit-sakit. Kung saan ako nakakarating kasama yung alaga ko. So, ayan. Nagsabi ako kay Amo, masakit na yung talampakan ko. Ayun, binilan naman nila ako. Sabi niya, magtingin daw ako sa online. Siyempre, magaling ang lola. Yan, tumingin ako. Nakakita ako ng online, 3% off. Yan, so naging 54 yata yung 54 plus. Yan. Siya. May, nabuksan ko na siya. Pero binalik ko rin siya, tinip. What? Kasi kaya gusto ko siya. Nabuksan na ni Amo. Para makita yung size. And then, kung hindi maganda, hindi ko siya fit, iba-flip daw. Yan. So, yun na nga. Noon, so, okay naman siya. So, ayun. Happy ako. Kasi, may protection na yung paa ko, yung talampakan ko. Ayan. Kasi, alam nyo na ang lola, maraming susuportahan. Ayan. So, ayun. Happy lang. Ayan. So, bubuksan na natin. Natin ito para makita. So, ito siya. Hello! Happy ako. Ito siya. So, buksan natin. Bali, bukas na to. Kaya lang kasi diba nga, i-unboxing ko siya. So, binalik ko siya ulit. Binuksan namin kanina. And then, sinukat ko kung kasya. Pero kasya naman, sa awa ng Diyos, hindi naman nagkamali sa order. And I like it. And so, ano siya? From Shopee, tapos Ninja Van. Asics. Bali, hindi yung purple lang kinuha ko. Bali, yung black na may black na bali, ang size ko is siya, size 39 sa mga sandals, pero pag ganitong rubber o mga sneaker, size 40. So, andito yung cushion sa loob, pen, ito yung etiketa. Ayan siya. So, ito yung card niya. May card siya. May card. Ayan. Ayan siya.
So, meron siyang from meron silang sa Netherlands, Axis America, Axis Oceania. Ayan. So, meron din sila dito sa Singapore. Ayan. Sa loob. Sa loob. Ayan siya. Ganda. Ayan siya. Then, meron siyang tiketa. Ayan. Ito yung niya. Ayan. So, Axis Gel Cushioning System. Ayan, basahin natin. The human foot is punished daily by the tremendous forces of impact it encounters during all authentic activities. This makes cushioning essential to the development of the good authentic shoe. The ASICS gel cushioning system has been designed to help protect the foot from these harmful forces by helping to absorb impact. Yan. Din? Yung niya. Yung cushion niya. And sa loob. Din. So, yan. Size 13. So, ganyan siya. Yan. So, ito na siya. Diba? Happy. Yan. So, yun lang naman. And, ayan, may protection na ang paa ko sa paglabas ko everyday. Kasi nasakit na yung paa ko. Kaya, nagsabi ako, ayun, naawa naman sila. So, yan. So, ayan, sa amo kong mabait, my boss, hello. If you are watching this video, this is for you. And all thanks to you. And now I have protection on my feet. Thank you so much. Thank you, boss. Ko and ginagamit ko na siya ngayon kasi nga kailangan ko na namang igalang alaga ko. So, yan. Thank you, boss, for buying shoes. Thank you. Ayan, papakita ko sa inyo. So I like it and I feel comfortable. So yeah, thank you, boss, for getting me shoes, and I feel really good now. Thank you so much. Thank you for watching. Bye.